iba kasi nagtatago sa loob ng puno. Kaya hindi natin makikita. Nagtatago siya sa mga ano ng anahaw. Ang daming mga photographer. Tingnan mo naman ang camera nila. Ay, ang cute! Ayun! Ayun! Ay, cute yun. Saka ito din. Saka din. Ayun. Ayun, tatlo sila. Ayun, tatlo na yun. Oh, ayan. Ayun, yun, ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Saka, ayan pa. Ayan pang isa. Ayan. Ayan guys. Puro ano nandito ng mga ano ng ibon. Guys, nakita ko na bukas. Pampang damit ko. Natanggal niya. Hello guys. Shout out sa mga kapatid dyan sa YT. Hello, hello, hello. Sila mga kangga. Day off natin ngayon kaya ano tayo maglakwat sa kung saan saan. Ito tayo na ibon. Ito tayo sa mga ibon. Pagod si pangga ni baby girl kasi walang tulog kagabi. Tingnan niyo. Walang tulog. Walang kain. Joke lang, walang kain. May kain ako. Uy, yun na yun siya. Tingnan niyo guys. Nandun siya guys. Umutulog na siya. Ayun siya guys. Ayun. Ayun. Ayun siya. Hey. Oh no! Pahulog na siya. Có một số thằng nào đi Hindi. giống muốn những cái gì nhập tới này tụng kinh trong như sinh hoạt thế như là chúng ta như Ito yung isang place. Puro ibon lang makikita mo dito ang kaloob nito. Kaso lang yung iba hindi mo makikita kasi nakatago sila sa mga puno. Yung iba lang makikita mo. Kaya salamat guys sa walang sawa pagsusunod ng mga content ko. Ayan guys, oh, meron pa may pakikita. May salas na to ito. Ayan. Ayan. Ayun. Ayun guys. Yung kulay green na bird. Ayun. Nakita niyo yan guys. Ayun. Gumagapang sa dun sa may ano ng net pababa. Gumagapang siya. Ayun. Ayun. Bumababa siya. Bumababa. Saka meron pa isa. Ayun guys. Yun. Saka yung isa nasaan ka na yun. Lumipat
Lumipad na siya. Yung isa, ayan. Yan yung isa, dalawa. Tapos yung isa. Tapos meron pa dito sa taas. Tatago kasi sila sa puno. Ayun o, yan. Ayun. Tatago kasi sila. Kain siya. Ang daming isda, oh. Ang daming isda. Oh. Set na kami. Pa-exit na kami kasi ang ganda dito. Ang ganda. Ayan siya. Ayan. Ang ganda yung ayan siya. Ayun. Ayun. Maganda ang lunay niya. Maganda ang kulay niya. Ayan. Ayan siya. Palabas na kami, guys. Pa-exit na kami. Salamat sa walang sawa na pagsuporta. Walang sawa sa panood ng aking mga video. Thank you very much, guys. See you next time. See you next time na vlog ko. Tapusin ko na lang pala yan ng saktong 20 minutes. Yun. Yan, 9 minutes na sa YouTube. Yan lang talaga. Last na talaga yan, guys. Tinapos ko lang yung 20 minutes. Bye-bye. Exit na mi. Bye-bye. Exit na mi. Babu. Exit na. Bye-bye. Thank you.
face in your face. Give it to me like